Ako si Karen, ug ako ang inyong exceptional diva nga gikan sa Punta Princesa, Cebu City. Yay! Pak! Congrats, Karen! Good luck sa Bulaga! Guys! Very independent person. Siguro sa mga wala pa nakabalo na ako'y anak, he's 20 years old. First boyfriend ako, I consider him my first love. Naa siya'y baby sa girl. Nagbuwag sila. Nisud ko sa ilang live. Wato, nagbuwag ni siyang papa. Okay, syempre, wala nagkasinabot. Ilang ipangutan ng sibok na kung sa'y gusto niya nga mahitabo. Yang giingon niya, iuli ko ninyo ni mami para maswila ko ubalik. Nag-start ko work sa comedy bar 2001 before ko ni-graduate of college. Trabaho dyan ko every night. Si Karen, kasamahan sa trabaho is sobrang galing, mabait. God bless. Kaya mo yan. Laban! Hingi ko ninyo sa Grand Finals sa BakClash Visayas. Okay? Mwah!